May nakapagsabi na ang lahat ng bagay ay mabigat at mahirap sa taong mareklamo. Siyempre, ang kabaliktaran nito ay totoo din. Nagiging mas magaang ang paggawa ng mahirap na trabaho kung ikaw naman ay mapagpasalamat. Ngayong panahon ng pandemya, kung bibilangin mo ang mga negatibong epekto nito, makakarami ka rin. Sa balita na lamang, hindi ba't parang ang lungkot ng ending ng araw mo kung puro tumataas na statistika ng nagkakasakit ang nababalitaan mo? Dagdag pa ang komplikasyon sa trabaho, kita at pagbiyahe mo. Dahil sa dumadaming nagre-reklamo, merong kumakalat na post sa social media tungkol sa malalaking kumpanya na nagsara dahil sa pandemya. At sa dulo ng post ay makikita ang katagang, kung nandiyan ka pa sa trabaho mo, magpasalamat ka. Napakadali nga namang ma-overwhelm ng negatibong bagay paminsan at maging bulag sa mga pagpapalang laan. Minsan kaya nawawala ang ating pagpapasalamat ay dahil mas iniisip natin ang kitang nawawala sa halip na kung ano pa ang meron tayo at dapat ipagpasalamat natin. Kung ikaw ang papipiliin kung sino ang mas maganda mong makasama araw-araw, yung mareklamo o yung mapagpasalamat. Malamang ay pipiliin mo din yung mapagpasalamat. Pare-parehas nating alam ang epekto ng pagpapasalamat pero mahalagang tandaan na ang pagpapasalamat ay dapat maging way of life ng isang tunay na kumikilala sa Diyos. Ang sabi ng Bible, At magpasalamat kayo kahit ano ang mangyari dahil ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo na mga nakay Kristo Jesus. Ang pasasalamat ay nakaugat sa kaugnayan natin sa Diyos. Ang kaugnayan iyon ang nagbibigay ng sustansya sa ating pananampalataya na siya namang magbubunga ng pasasalamat. Sa isang taong hindi nagpapasalamat, walang biyayang sasapat. Lagi at laging kulang, mali, hindi maganda at kung ano-ano pang reklamo. Sa isang tao namang mapagpasalamat, walang karanasang hindi maaaring ipagpasalamat dahil lang buhay niya ay nakasuko sa Diyos. At alam ng taong ito na anumang ipahintulot ng mapagmahal na Diyos ay bunga ng kanyang pag-ibig. Ang lahat ng pangyayari ay maaaring ipagpasalamat dahil ang pagpapasalamat ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari kundi sa kapangyarihan, pag-ibig at layunin ng Diyos sa ating buhay. At dahil ang mga ito ay hindi nagbabago, ang ating pagpapasalamat ay dapat hindi din magbago. Ang pagpapasalamat ay hindi nagmumula sa pangbabago ng sitwasyon mo. Ito'y nagmumula sa pagbabago ng kalooban mo. Palalimin mo pa ang iyong kaugnayan sa Diyos. Hilingin sa Kanya ang tulong upang maging mapagpasalamat. Mamamangha ka. Dahil kahit may krisis at pandemya, magiging mapagpasalamat ka. Asa ka pa!